Yan, magandang gabi mga kaulam. Ngayon mga kaulam, magluluto na naman tayo ng isang lutuin. Ito mga kaulam yung pinaka-popular, Adidas mga kaulam. Yan. Upaan ng manok mga kaulam ang lutuin natin. Adobado mga kaulam ang tawag dito sa amin. Ito mga sangkap mga kaulam. Para siyang adobo, pero gata ang gamit. Yan, ito yung mga sangkap yung nakikita nyo. Tapos kulang pa yan ng dahon ng laurel, tsaka siling labuyo, tsaka kwan. Ano ba kulang yan? Bechin. Ayan, talagang mga umpisa natin mga kaulam lutuin. Yan, ugasan natin mga kaulam itong panang manok. Kasi papakuluan natin to para matanggal ang lansa. Ito mga kaulam ang paggawa nito. Yung unang sabaw, tapon, tapos saka natin gigisahin. Ayan, lagay natin sa kaserola. Tapos sasabawan natin mga kaulam. Lagyan natin mga kaulam ng asin, paminta, laurel. Yan, laurel. Saka paminta mga kaulam. Pwede pagtsagaan natin tong durog na paminta. Pwede mga kaulam, tubig. Ayan. Sabawan natin. Tapon sabaw. Ayan. Ayan, kulong-kulong ng mga kaulam, pinakuluan natin Adidas. Ayan. Taka kayong mga kaulam, hindi ko nilagyan ng bawang tsaka sibuyas, no? Kasi hindi ko talaga nilalagyan mga kaulam kasi mamaya sisibuyasan din yan. Para lang yan siya matanggal yung lansa. Kasi pag nirekta mo yan siyang niluto, napakalansa, halos hindi mo makain. Magpanalin natin mga kaulam. Yan, okay na mga kaulam, pinakuluan na natin. Lagay natin mga kaulam sa yan. At ano natin sa ng malamig na tubig. Yan mga kaulam, tubigan natin ng para lumamig siya. Saka natin ayan, magigisa na tayo mga kaulam. Pagkalapahin natin ito mga kaulam, sibuyas, bawang. Ayan. Tama na yung sili. Yung sili mga kaulam, pang lang yan. Para medyo may konting Yan, lagay natin mga kaulam. May tubig to eh. Ayan. May nalaglag na isa. Ayan. Kailangan mga kaulam, gisa-gisa para sure na tanggal lang sa talaga. So yung natin. Laurel. Takpan natin mga kaulam, takpan. Yan, sunod natin mga kaulam na suka.
Ito mga kaulam. Paminta. Kaya lang marami rin paminta. Saka itong sili mga kaulam lagay natin. Itong Ajinomoto. Ito mga kaulam na gata. Purong gata ito mga kaulam. Isa pa. Yan. Halo-halo na lang. Saka papalambutin pa natin. Ito na mga kaulam. Ito na yung produkto natin. Final na to, luto na. Lalagay natin sa lalagyan sa mangkok mga kaulam. Papakita na natin yan na. Adobadong paa ng manok. Ayan mga kaulam, nakaluto na ulit tayo mga kaulam. Ayan na yung adobadong paa natin. Luto na. Ayan. Yan na muli mga kaulam, tatapos yung video natin. Salamat.